Titanic eh. Tawag na lang ko ninyo sa angga nga Jolas. Hi there. How's it going? Just call me Jolas. Idol mo gud ako og kanahong daw kay nako si Jojo Lastimosa. Oh, yes, of course. You know, Adola, my idol is Jojo Lastimosa. And we're the same face. Similar face as Jojo Lastimosa. Dili ako nagpuyo sa may swaso Dolanday. Saan nagamay lapitra. I'm living in Alsuaso, Dolanday, and forward small of house of Pitra. Towards mo. Unahan kamay ba? Unahan kamay. Pagdaday na di ay. Kini lagi pait, kinahanglang mo ipon sa amin sa kong ugangan. You know, Dolanday, we're very poor and very hard to find works. That's why we decide to join forces of my my mother-in-law. Yes, that's true, Dolanday. And you know what, Dolanday? Yes, that's true. Arang kay isog sa kong ugangan si Nanay Lagring. My mother-in-law is Angry Bird. Nanay Lagring, Dolanday. Pero maskin pa man, inahan man siya sa kong asawa, idawat ko na siya. But yes, she is the mother of my wife. That's why I accept from the bottom of my heart. Remember, PDIC. Apa na pangutana? Nadawat na ba yung guniya hantod karon? But the question is, my mother-in-law accept me? Oh, come on. Give me some sugar, baby. Hinungdan dito magsugod, hininggapdod sa kong kinabuhi. That's why, and it is the story of the success of my life. Okay na ni. And that's it. Ano ito po? What happened? Ma'am? Pang! Oh, Naghapot ko kahit maglungag ta. ikaw pa may niarasana. So, tingnan ang takunin mo. Pang, palit og kuan pang di ka na. Say, palitan na ka ng stratalan para din ako mag-isog. Gani, lisod ka ayo. Eh, ambil ako arasana mo kami. Kapuya eh. Sige lang. Palitik ko pang ha. Ay! Mas kabalo ka, Mas, no? Ato kasi rin na ito si Kwadya. Mas, no? Kailangan mo yung... Man, si Kamis na pud na madyo. Sayo. Kabalo ka siya. Mas, kaya mo kasi na ikaw wala lang yan ang yaman. Mas, Ay, nakakuan ka, pre? Ha? pwede ba niya na namin chismis? Yung mga Di pamilya. ba wala ko ba? Wala ma mo. Di mo ko. Basta di ko mabisi. Mag-inani mo ko. Pero kung busy ko. Mas lain mo kay mas kay among tinakang mas mahaluan dahil ka ng chismis lain kay kaunon. Mas kang kanon. Wala mo ko ng business, pre. Mas, Man, sige na ka maglungag pa ko. sige. Di ba ko na ko mapungan ba? Mas kung kasulti mo ko na ikunin niyo pa. Sige na mo Sige, Mas, pre. Salamat kay Pia. Pang, palitik ko pang ha. Super kalan. Ay kabala ka kay palitan de ka. Sorry pero sa may minteryo daghan doon. Ay, pre! Mas! Mas! Kalimot yung istorya niyo.
alas na, karoon na ng Sabado pag Sige, okay na kayo dapat. Ay, okay na kayo dapat. Kaya kabalo ka. Kaya kanina sa una, maniging pa itong silingan. Nag-away sila kay ang yaman na lang may babae. Mas kuhanin mo sa pagkalan mo, ay nag... Pagkalan mo. Ayo, lagi ba? Sige, ito na ba? Mana ni ko ano? Eso Gani, halingan sinata. Mas! Bukatan niya na nakikinig si Mintogon. Kaya ba kanina lang oh. Uy. Pero ba sa opat, Bukanin. Magsakang natap. Bayaran sa tagang 250 oh. Ano? Salamat kayo, bata. Kabalo ka, Pat. Kaya kapasilingan niya, Pat, Pat. Nagbayog sa 50. Nagsuko ang asawa kay... Nasakpan yung cellphone na din, may babae di ay. Connection na nagbayad og 250 niya. Grabe lang ikaw. Saray ko na ako. Sige na. Ayan, Pat, isaksak na siya, Pat. Sige. Hantay ko pa. Hindi na ako maghaling. Ay, uling pa. Uling. Di ba tao? Okay tayo? Kabalo ka? Hoy, kapiin pa. Ato naman. Ano po kayo yung sticker mo? Hoy! Huwag dito ikot. Sa'yo pas buntang katismis sa sangkadiri, ha? Sige, sir! Saan ni? Man, palit tayo yung kuhan mo, super kalan mo para magluto. Di na magsigig kuhan-kuhan na ng kahoy. Unsa? Kapalit-palit mo lang sa perkalan? Asa mo na nila ikuha? Kalas-kalas na lang mo kurinde, dire? Gamay naman na lang. Gamay. Sorry. Isa gamay pa na. Nagkuhaan ka po ng kurinte. Isa gamay pa na. Kanya, uling pa. Nakay kurinte. Magpahit na magbugat. Magpahit na maggatas. Labas. Mag-uling. Gas pa yun. Usahon mo na ni mo, be. Usahon mo na ninyo, ha? Kakalas-kalas lang yun mo. Pagyan, nagkasugasto na mo. Mauna. Yuli na kita. Napadaan na si Sulit. Kauno sa mong litsugasan. Ayaw ko rin yung embuduha sa isbuntang, ha? Ulit na natin ito. Puno na yung planggana. Naghahanap ako labunan pang Bang, pagpalit washing machine lang. Mabitaw tayo pinaguang kwarta dira. Sige, pautan ka. Bang, unya bang ha. Mulaag ta. Patanaw ni mo, nang laba. Dala po yung naglalis dito, Baksos. Nasakpan na itong iyang bana. Nalay babae. Ay, business man, boy. Nakita mo kung nakukoy. Masakay kang naku ba? Pagluto ng sudan dito sa inyo, ha? Sa'yo ba? Ay, grabe kayo ng mga lakiran mo. Makwan kayo pa. Di ba kung dito yung mga asawa? Machine naman siya. Dali mi mo palit tumigos yung machine. Puting masin! Ayaw ko ba lang na? Dali mo siya masin ito! Balik siya! Sakpan mo na siya niya kasawa! So, palitan na to? Sige pang, yung ano pang. Pato na lang. Pila may last na. Ay, ako na yung dalawa na ako na si Claire! Sige, na. Paitan yung silingan na rin. Taba. Gani, susuka kayo pang. Pre! Ay, Greg. Naku, kaulian niyo mo, pre. Gusto mo to? Kung washing machine.
Pre. Lima ni pre, kaya motor ni. Akong gitanggal ang motor ako ni. Kali siya. Siya. 100 lang. 100. 100 pesos? Oh. Ang motor man ni. Akong gikambyuhan, gigibligyan ang motor. Kanin ko alam pedal, naman yung pedal. Ikaw kan sige lang ako. Ikaw ko dali mo pre. Ano man no maning awat Ginawa ingmatin. nyo ka sa kapre. Di nilang kong palitan na eh. Ano na pre, wala. Sabi? Okay kaya na. Okay kaya na. Ugi ito kayo, pre. Sige. Salamat kayo, pre. Pre, ay problema na pre. Tunga na sa akong ihatag, ha? May problema. Kapalala ka sa matulis, beta. Sige, pre. Salamat kayo ni, pre, ha? Pre, tumatik pre. Ma'am. Oh, ma'am. Ganahan ka, ni? Oh, ganyan kay ko. Okay, kayo, Patlo! Okay kay Patlo! Ay, bawal ka dito, man. Uy, kamalog ka? Si Krista! Sabi ka na si Krista! Sige nga, kailangan ito gabiin dapat. Kapi kay Pat kay... Ay, kumusta mo? Uy, man! Ay, good naman! Asang ang anak ni Tasyo? Ha? Nasaan mo tayo? Nagulat-gulat sa naman ito anak Tasyo! Uy, wala na eskwela! Tambayan ang buyan-bi! Kasaan ko palagi! Ma'am, tanaman. Hindi tamang tanaman. Ako naman! Atong inang bataan naman! Pinapokasyon niya kung tinigil Ano naman eh? Ma'am. Ma'am, palit din may washing machine, ma, kay Ha? di na maglisod og labas si Marinel. Unsa? dali na lang, Tinuod ba mama. niya ako na dungog? Nagpapalit mo og washing machine kay di ka maluya? Di maluya yung mga asawa? O sa man na yung mga asawa ni mo? Ma'am. Kukor na? Anak manini mo, ma. Ikaw. Ano ba't pata ka na? Kwartahan ka? Sabi ko, ano mo lang ba dyan? Kasi ko di mong buktot. Kabalo ba ka ng washing-machine? Ang kasa ng kurente na. Pero ano mo gusto kung mag-washing-machine mo? Magparadyo na bagay mo. So, paminaw ang mga DJ na ang mga out of this world ang mga Diyos. Paminaw anak. Kami magpapatulonan. Mga isis tayo. Panagpala mo ito gamitin, ma'am. Pagkay palagsa. Hoy, ikaw nga ayaw ko wala nakapag-istorya pagkay palagsa. Ha? Sili mo na kuya sa mga balay. Mga balay, niya karoon ng inaanak mo. Wala na ako karoon marinil. Wala akong kingo si mga kanamin nyo. Gisugot pa ni mo tong foreigner. Katong Arabo. Hindi pa ka na, oy. Sakto na kasi pamunit ng mga laki, mga kakhatok ka. Mga patay gutom Jones. Mga patay gutom Jones. Iuli na rin to. Wala na ba dyan ako kay gidungan mo sa kurente? Usay mo, tamla lang mo. May mga magkulang sa kudyama. Ha? Iuli na rin ta. Iuli na rin to sa inyo mga asan yung gikuha na. Asan ang speed nuha yung gikuha. Ay, uli na lang mo. Apoy naman. Pang. Siyain lang dyan sa mama pang, ha? Sabot man tayo sa mga pobre naman gugugod. Saan po ka Hindi nga? mo ni anak pang, yan. Ako man po gipili ni mga pobre naman gugugod. Ikaw mo na akong gusto. Sabihin na, magbaguro lagi na. Sa pa naman bago yung mga inahan sa kanya. Ay, lagi pag wala akong paglaong pang. Kada tuyo, ito dali mo. Ang ginaganahin din. Sige lang, ud pang. Ako man natin. Ay, uli, di ka naglamok eh. Ang dala ng electric pan eh. Oo. Hi. O, ma'am, paglag ka din eh.
Matulog na mi. Alam mo man, tayo ba siguro dito ko sa balay, mapakuha man yung balay dire. Kaya po yun naman, usaman na naman yung electric fan dire. Usaman na dire. Na, Ha? gipaulian mo ko na sa kauban, good Sulak, man. usaman sulak. Gipaulian sa kong kuan man, sa kong kauban na sayang man po. Iuli na dito. Iuli na. Kalat ka ng kurente. Ano naman kayo? Igang kayo? May katol niya. Pay na. Kalat sa kurente mo. Raro ka mo hindi mo bayad ng kurente. Hindi mo mo share. Amat na kayo tawanan ka. Matulog din yung mga tao. May pala na nani mo na. Wala nga waboy atinso. Wala mo'y kaugmaon. Diyaran dyan mo kutob nga dawat limpyo mo. Mga tamad. Mga huwag tamad. Iuli na ito. Iuli na ito nga sa inyo nang ikuha na. Iuli. Uli na ko na ugma. Oh, ha? Tawanan ka? Kadako lang ang mata ni mo? Pang. Pwede mo. Tangkag ka mo. Tayo nga marag pinaypay. Pinaypay na si mo. Ay, pa yung mga tawa, di ba? Hindi mo nagdito mga tawa. Parang nagugog na. Ha? Ugma, kinahanglan wala na, ha? Hindi na ako kung makita lang electric pan, ha? Kaya kabuhay ako patuyo ko, dire. Sabi ko na mong mama. Ang ba? Ang grabe dali, ano nag-hospital? Saba na to, sawayon to kita. Mapersona ng grata. Dinoon man. Mapersona ng grata. Ang tanay mong mama, eh. Angel, kinanglan na tumulak ko kay para makasugod ko taga to, makapundar ko ta. Ma'am, iko tong mga karton niya, itong mga kanila na mo. Sige. Ang sama lang, ano lang hiposan mo? Karon may adlaw mo mo balhin. Mulaya sa day mo, ha? Mamakakila mo balay? Ano naman, kaya na ninyo? Na may kasarang? Ikaw tulas, na kayo kasarang? O sa may trabaho ni mo? Say na, say wa. Hindi ka maning kamot diyan, ekstra ka lang habal-habal. Payong-payong, uban pa. Sige na kang tanaw na, sila kang paaway damang, sila kang gumaluman ng mga amigo diyan at ba? Ha? Ayaw mo pag inanado. Ay, ikaw, dapat ikaw, pati di pamilya ka maning kamot ka. Munang ikaw, hoy, babae, paminaw. Ikaw ba rin, mo na kung gingo sa mo at tanawa. Kung nang iba pa itong gisugoto si Hasik Lagim, ito mga Amerikano ko sa tigulang. Katulad bitang tigulang na ano dire. Sige, nagbankuha na to. Ante, ano ba? Matubag ko jok tang. Ano ba? Ano ka lang tatay mo? Tanaman ni bata, niwag na kayo ni yung bata. Wala na naging Malnores ni mataan eh. Wala ka lang ni Chuck Norris. Lola! Kumisansi mo ka, Lola! Ay, di ba kami chance? Seryoso ka? Ito, halo yan yung akong apo? Ay, tara na. Pang, tara na, Pang! Yayo na siya! Napapagpagsiyaw sa kungel. Ay, pagkuha sa tiguha mata, otro sagka. Basta duwang tagnaong daw, hindi kong patuloy mo. Ako muna, 18 anyos. Puro gaba, di mo. Baka ka ba eh? Likugan ko ka! Pang, Pang! Tara na, Pang! Ma'am, una na may ma. Onya, wala ko alam mo? Wala ko na mo dito, pungkol mo? Lola! Kasi dapat ni Lola! Mabisita na ko ito, kung puti ng uwak. Sige na ako. Sige lang, kahit pag magkadaw ko glass to. Padalaan na dyan ka kwarta. Salamat, Lola! Magkadaw na ko, aliwa mo ko'y patad-patad po. Sige ko, ano nagmimong ko ang dyan, lang ka dili guwapa. Tara na. Resek! Ipapersona nun grata kataka. Sigua nga ka. Sagahin ang namin mo diya.
luto ng munggos. Oh, luto na, pang. Ah, dali, Pagkalan dali. kitang gamit. Dali, dali kayo na. Nabalay mo ba ni Kusmini? Unya na ka. Pang, ito pang, oh, sa pika. Ay, okay na. Ma'am, Oh, ihalay na lang na. Kaya ako na lang na washing machine ng itong mga sanina. sige, sige, pang. Halay na lang na. Oh, sige. Kaya ka sa pintero ko palindirin. Kasi kayo sa kayo kumakuwasin. Kasi mo siningon, siningon. Ano, ibalhin mo po daw ka dali. Ay, wala kong kamay nito. Napilitin ka ito. Ito mong maluti nito. Ay, nilipas mo. Kapay sa kita. Di ka giga na ilang kuhan? Ganang ilang paring Ronel? Kailan na ni Medial? Kasi kayo pa. Pati na siya ni Boy. Kailan ito mo ka ng lalaki. Kilapay mo na sa iyang asawa. Kita ka lang magalo-galo. Gani. Ibagsak ka na siyang asawa po. Sinasakpan. Alam ko, ito ka lang buwang-buwang na ni Buwang. Sige na. Grabe ito kayo pa. Ay, tapos ninuluktok pa. Anak. Mang, na mong mama. Oh, mang, sulod, mang. Apo ko. Oo, anak. Mang, sulod, mang. Kaya niya hindi mag-inasara anak no. Bali na lang ko, dili na lang ko tulog sa inyong anak ko yung anak. Kay tawaan na ito balay anak ko yung kuwi tao. Lamay mag-piano dito sa tobi sa kuwi piano. Lola, galit ka ka dyan sa ama, Lola. Oo, apo. Padailuwa ko ninyo. Padailuwa ko ninyo anak. Ma, ina si Julas mo, musugot siya. Las, dili lang ko tulog, Las, dili lang ko puyo, Las, okay ra di mo, Las. Dili lagi ko mga taba nyo, Las, sa pagpapay kong dagang appliances, Las. Sige, mama kayo mong gusto. Basta, di ka magkuhan diri. Grabe kayo ko dito sa balay, Las, baka di mag-type nyo, ko'y typewriter, Las. Ano yan, amuha naman yung balay diri. Wow, Siyempre, di na ka magbuot diri. Kaya amuha naman yung balay. di lang ko magbuot, Las, oy. Anong nung sabay, dili, takataka rin magtadog kortina, diri. Di na ba kayo kortina, diri? Amuha na dili ko gusto. Dili, naanan mo kong Ano gulan. mong gamit? Tara siya, oh. Ay, sulod sa nabi. Taro na, ha? Ay, budak na, Las. Kasi bigyan mo sa ko naman ng Wala, Las. Wala sila. Dili ko pasalamat kayo kay kunin mo, Las. Huwag ka nagiging panday ka. Andal mo ni Wata ko yung gagamit. Kakarik ko rin tayo dire. Oo, wala po yun. Ginawat na lang ako kung ugangan. Luoy mo po kayong tiguwa mo inusara. Ana, nagida siguro ng mga tiguwang. Talira kay mang luod. Mabikil lang ganing gamay. Suko na dayon. Siyempre, inahan man siya sa akong pinalanggang asawa. Maski yun sa pamay may tabo, dawat lang yapon ako sa Dulanday. Basta magbuot-buot yapon siya dari sa balay usahay. Ano ba ginayang role sa kinabuhi? Basta ako magmalipayan misong pamilya. Okay na ko. Salamat kayo. Gikan din sa Swazo. Insuat magtatampo. Cholas. Much harder to go. It's much harder to go. I'm waiting in line. Nobody gets too much love anymore. It's as high as
Salamat, suwat magtatampo. Punta nawatan ka, bisan og buhay klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Yes, this program is brought to you by Fighter Y50. Natintingan na ba ninyo ang bagong Fighter 50? Sa usa na baso, ibutang ang ayos niya, ibutang ang Fighter 50.